time yung package karon. Kani siya is headset na siya from Realme. So few days nag-sell sila. Original price is 499. So nag-sell sila, himo nila of 269. So doon siya kabok. So dani sa ato i-unbox process mo dani. Kani siya guys is Realme official store. Dito siya ako napalit, so which means original din siya. O namang ko yung nangita diri sa kuha o original headset. So nag-order ko sa online. So open. So ano yung kasi bubbles. So doon siya po guys. Ato lang i-open ang isa. Yung pangalan is Realme Buds Classic. So para sila design sa mga AirPods, earphones sa iPhone. I think AirPods ang alam. So lang headphones. Okay. So siya ay tawag na large driver, naka 14.2mm. Napod siya ay paper rich bus. Napod siya ay kuhan kanang controller sa headphone, answer and call, siya microphone. Then napod siya ay built-in na keyboard organizer. So katong kuhan guys. So siya wala ko bisa nabayan guys, kaya napasilo pa siya. Then napayahang code diri o gibuhat siya, gi-import siya tong November 2020. Sulod siyang box. Naiyahang earphone, white ang color. Then resilyo na yung guide, warranty card, o user guide. So dira niya itudlo ang mga support ng device o kung saan paggamit. So diri siya ang package, na diri ang headphone. Yung cable guys is sakto-sakto ra, dili po siya cheap, pati dili sa yung kuhan sa yung painad sa yung phone, dili sa yung sa audio jack niya plastic na siya diri, then rubber na rin siya diri. So nasi texture guys, mag straight siya. Then natin siya yellow nga tawag cable organizer tawag nila ni, puro siya tip guys. Realme nakabutang. So ato siya i-try yung pa-sounds kung siya daw siya quality. Ato i-try dito sa itong Samsung S10. So guys, makapili din mo dito na i-type C dito na for 3.5 mm headphone jack guys. Sa imong gusto kung type C ba siya o yan. Ito pa sounds. So dire po sa kuhan guys, sa imong kuhan, sa imong ear.
fit kay siya. Pero dali na siya makagawa sa kungkuan dunggan. Dali na siya mahulog. Sa sutura. So ato tisingan na itong audio quality. Try na itong so yung quality guys is sa kuha lang medyo siya nasa bus pero medyo dull siya sa latag tingog. Hello, my love, kumusta ka? Tusog sad siya pero medyo lagi yung tingog nasa medyo siya latag tingog. Maybe because bago pa siya. Pero pagkatugayin mo, tsada na siya tingog. Baso lang. And I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in Georgia. I get my from California. So, muna iyahang I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. I got my peaches out in Georgia. I get my so, ato i-try ang kuhan guys kung support mo sa Samsung iyahang ang controller. So, wala siya volume up, volume down guys ha. Pause lang o play. Tapos double click para next. Then long press para sa Google Assistant. So, ano siya guys, ng headset is typical ng education ng headset guys. So tawag-tawag, kung nangita po mo ka ng original nga headphone, pero sa kuha lang guys, dili siya tsada quality. I think katong sa Vivo, tsada sa tingog. So mura ni siya kung kuan unboxing ani nga headphone unta nga malay kinyo ang video o unta mga subscribe mo aron mo daghan akong subscriber o i-hit ang notification guys aron makakita mo sa kong new video. So mura to. Salamat kayo o sa sunod